Ito yung balcony view ng transient house namin. Foggy pa rin siya. Okay guys, palabas na tayo. Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. Good morning guys! It's our last day today in this room. As you can see, ayan na, nakaligpit na yung mga kalat-kalat dito. So by 12 o'clock, we will be vacating this room. Hanggang 12 lang kami dito. But for now, lalabas muna kami. May isa pa kaming pupuntahan. See you later. Guys, andito na kami sa La Trinidad, Benguet. Dito sa strawberry farm. Ito yung farm. Halo-halo. Mayroong mga vegetables. May corn. Tapos dito yung entrance. Punta tayo guys. Bilihan ng mga pasalubong. Ayan, bumibili kami ng show. Ay, sila lang pala. Kasi yung akin hawak ko na pero hindi ko pa bayad. Ayan. Asan yung binili nyo? Ayan, ang binili niya Ate V. Yung akin nasa kamay ko, hindi pa bayad. Hindi mo talaga. Ayan, ang ganda. Yung sa akin naman ay batik. Ayan. Hindi ka pa bayad sa akin. Teka lang guys. Ito yung ice cream ko. Ayan. Kakainin ko na. Bibili siya ng pasalubong. Guys, umaambon na. Gusto ko pang pumunta doon sa dulo para makuha ko yung mismong strawberry. Mahirap yung tulay kasi kahoy baka malaglag ako. Papakita ko yung tulay. Ito yung tulay guys. Tulay na kahoy na maliit. So, para huwag tayong maputikan, dito tayo dadaan. Matataba ang gulay guys. For harvest na yan for sure. Namumulaklak pala yung sibuyas. Ito yung ano nga ba? Onion leek. Namumulaklak pala siya. Ito ay Baguio beans. Dito guys, marami pa ring mga gulay, kaya lang hindi ko alam kung ano yung pangalan ng mga gulay na to. Ayan o, madami pa. Tapos dun sa dulo may makikita kayong mga, kita nga ba? Yung kulay yellow. Flowers. Finally, I'm here at the strawberry farm. Ayan, kung makikita nyo, sobrang foggy sa likod ko. Kasi nga, bundok. Guys, ayan yung puno ng strawberry. Oh. Yung kulay red, yun yung mga fruits. Sana makita nyo kahit malayo ako. Ayoko kasi lumapit dyan dahil maputik. At saka ayaw nilang magpapapasok. So guys, I hope I entertained you with this vlog. Kahit konti lang yung nakuha ko. Sana nagustuhan nyo itong vlog kong to. And please hit like guys. And don't forget to subscribe my channel. Hit that bell for you to be notified with the next video. Because I will be uploading some more content on my channel guys. Buyers! Bye for now. Have a good one, guys. Silent nights recall